lang. So, ito yung aso na nakasabay namin guys, pauwi. So, good morning guys. So, we're here at bye. So, saka sa Panimawa. So, sila yung kasama ko guys. Sila ate ay si Mian, si Jessa na inaantok pa. So, nag-logbook lang kami. So, start na kami pababa guys. So, bali kasama ko lahat dito guys. Mga pinsan ko lahat. So, bali 4 AM kami nakastart na medyo matagal na kami. So, dito na kami sa may ilog, bandang ilog. Dada na kami sa may tulay niyan. Ito na yung tulay oh. Yun oh, may gagamba pa nga kaming nakita. So, may dalawang way nga papunta dito guys. Either magmo-motor kayo or mag-hike. So, yung mag-motor kayo, balit 500 kada isa back and forth yung bayaran. So kami guys, pinili namin mag-hike. Kasi para may adventure ng konti. Tapos, ay di, joke lang, wala na pala kami pang bayad. Taas, muna na yun. Abot na kami guys. Mamambog pa mi sa ubos. Magtabas. Ano? Duto eh. Saka kasulti mo tayong. Wala. Wala ka masay. Wala ka masay kundi. Kamay na lang, mabot ako diyan sa loob. So dito na namin siya unang nakikita guys. So parang gusto niya kamay ng manika. So parang bawal siya. Baka kasi magkasakit yung balat niya. Bawal lagi ka. Muna guard diri sa Panimawa guys. Tour guide naman eh. The legend. The Ban- legendary puppy. Ban ka niya ni Kule. Tulta kang backpack. Piyog ka? Karang backpack. Actually, yung isa ka din. Trip ko yung... Ako din gari. Model mo gud siya sa kuan. Wa mo gyud nakita ang tattoo. $13, $15. Saan pa? Isa na dalan. Ay, apasuntak ka. So ito yung daan. Pababa. At yung maingay na naririnig nyo, yan yung falls galing sa Dila Falls ng Cedar.
Go. Go. Tayo, magaram na siya magiging tayo. Hindi lang. Sige. Hey, nice one. Nice. Uy, may pangiro. Paspas pa kayo malakaw ni mo. Mas magan ka na hero ron. Scary. Ay, sorry. Go. Isa ka relate guys. Relate ba kayo? Lones kayo. Nice. Hey, success. Dead inside. Dito tumigikan guys. Dara sa Pangpang. Pambog. Tapos diya sa Supa. Sapa. Sana all Supa. Dugay may kaisig picture. Doon pa may ito likod ani. May nam ni dire. Sa falls. Nakoy tubig dito. Ano tubig na rin? Sobrang pito nga aso guys, sobrang bait, sobrang lambing, tapos ang sarap kasama, ang bilis pa makaintindi, tapos hindi ka pa niya iiwan. Nakasabay lang namin ito sa daan eh. Sinabayan kami pababa. Hello guys. Hindi kami iiwan. Wanay hello guys. So, dumating na kami sa ground. So, magpipicture lang kami lahat. Kasama yung mga guide. Siyempre, kasama din yung aso. Na paborito namin. Sana wala yung pagod namin sa kanya. Saan siya? Layo na siya. Og mo nang migas kay mosig siya. Wow, wow, dugayan kayo. Butan niya siya. Picture sa tadere.